Please click the subscribe button. Thank you! Magandang araw po sa inyong lahat. Paano kung isang araw, sa pag-login mo sa LR Portal ay lumabas ang dialog box na ito? Invalid credentials daw. Ano ang gagawin mo? Huwag kang magpanik dahil madali lang yan. May mga dahilan kung bakit lumabas ang dialog box na invalid credentials. Una, maaaring may mali sa na-enter mong email address or username. At pangalawa, maaaring mali ang na-enter mong password. Ito ang mga dapat mong gawin. Kapag hindi mo na maalala ang username mo nung nag-register ka, ang i-enter mo ay ang email address mo. Kapag naman password ang nakalimutan mo, i-enter mo muna ang iyong email address. Then, click mo itong click here to reset it. Kailangan mo nang i-reset ang iyong password. Enter your username or email address. And then, click I'm not a robot. Click Reset Password. Now, you have to check your email. Go to your Gmail account. Click nyo po itong message nila. And then, click nyo po itong Reset Your Password. Now, type your new password. And then, click Sign In. Kapag lumabas na po ang ating profile, ibig sabihin po noon, successful po ang ating pagre-reset ng password. Ang mga information po sa inyong profile ay maaari nyo rin pong i-edit. Maaari nyo rin pong baguhin ang inyong email address at maaari rin po kayong magbago ulit ng inyong password. Log out na po tayo. I-check po natin ngayon ang ating bagong password. Ayan, successful po ang ating pagre-reset o pag-change ng ating password. Thank you very much for watching po, and please don't forget to subscribe to my channel. God bless po sa lahat.